Ha, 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 ha. Ang dakilang pakikibakay nagsimula sa nakpawis na nagpupunla at gumagawa na ngayoy nagpasyang lagutin ang tanikala. Kanlibong bandila'y iwagayway, ibagsak ang haligi ng dayong kaaway. Mga berdugong sati pumapatay, dudurugin hanggang sa tagumpay. Bawat adhika'y di malulupi, palayain ang sambayanan sa mapagsamantala at ganin. Ito na ang panahong magkapit-bisig. Ang digma ang nangyayari ngayon, karugtong ng digma ang nagmula pa noon. Ang kalayaang nilalayon, magaganap sa huling paghuhukom. Kanlibong bandila'y iwagayway, ibagsak ang haligi ng dayong kaaway.